Nakatatakam na ba kayo? Simulan na natin. Kanina po ay dinibon ko na po yung tinatawag natin na thigh, no? Thigh, chicken thigh. Tama ba? Chicken thigh, chicken thigh? Chicken thigh. Ito po. Dinidibon ko na po kanina. At mayroon po ako dito ang tinatawag natin na chorizo, giniling na chorizo. At mayroon din ditong ham at may bilbao, no? Kinakailangan natin ilagay dito sa ating gilingan upang sa ganun ay maging pino, no? Iba itong paggagawa ng ating tinatawag na chicken roll, no? Kailangan lang natin ay mayroon tayong gamit. Kung wala naman, as I mentioned that earlier, isa pa, para lalong sumarap itong ating giniling at kung gusto mo talagang kakaiba talaga ang lasa, lagyan natin ng konting grated cheese para maging malinamnam lalo, no? Konti lang. Optional, no? It's up to you. Konti lang. Okay na. Simple lang, di ba? Kahit na nanonood ka nito sa aking ginagawa sa Idol Sa Kusina, matutunan mo ito. Siyempre, lalagyan natin ng seasoning granules. Hindi siya naghiwalay. Ngayon, meron kong foil dito. Then, lalagyan po natin ng butter. Lalagyan natin ito. Kailangan flat, ha? And then, lalagyan natin ng ating giniling. Sa gitna po. Kung gagawin natin ito sa bahay, hindi ka na maghihirap. Dahil po, ang ilalagay natin ay ready na po, hindi yung giniling na binibili natin sa palengke. Po, lagyan lang konting butas sa gitna. Kaya nga, isusuksok natin sa loob ang ating palaman. Po, unang-una, pickles. No? And then, the cheese. And of course, the pugo. Yan. And then, dalagyan ulit natin ng kunting giniling. Hindi po yung parang basta-basta ka mag-roll. Kung hindi ganito, ha. Tingnan nyo. Hinakain yung kamay mo, tumitilansik, ha. Para tayong nagbabalot ng sushi. Are you familiar with sushi? Yes. When I was in Japan, yun po ang ginagawa ko araw-araw. Sushi. Hi. Yan. Hindi diretso mo ng ganon. At saka mo ngayon, mabalik yung binalot mo. At i-atras natin ng bahagya dito. Dahil pag niroll mo na, kapos ka na. I-atras natin ng dahan-dahan. Tulad yan. Atras, atras. Ayusin yung balat. Yung dulo. Then, at saka natin ulit i-roll. Honto ne. Roll. 1, 2, 3, 4. Twist to the right and twist to the left. Yes! Yan na po yun. Tapos po, ilalagay natin sa steamer. Ilagay natin sa steamer. Pwede pong individual, as I mentioned that. Pwedeng isang chicken thigh. Tapos, ilalagay natin sa steamer. Then, tatakpan natin. Lulutuin natin ng 45 minutes to 1 hour hanggat maluto. Okay? So, nandiyan na po yan. Earlier, may ginawa po ako. Of course, kasi matagal 45 minutes, gagabihin tayo. Ang ginawa ko ay, mayroon po akong ginawa. Individual. Cute, ano? Yan. Pag samasamahin mo yan, di ba? Malaki, no? Ginawa kong pupit, no? Yeah. Luntingin natin para class. Yan. Ang cute, ano? Ang cute. Ang cute niya.
Yes, cute, no? Okay, gagawin natin ang sauce ng ating cheese and Nestle all-purpose cream. Ito po yan. Okay. So, of course, kunting butter. Kunti lang. Then, i-melt po natin yung cheese. At ilalagay natin ang Nestle all-purpose cream. Nestle all-purpose cream. Alright. Haluin lang natin. A very simple sauce, but of course, malasa siya because of the cheese and the Nestle all-purpose cream. Of course, lalagyan natin ng seasoning granules. Ito po yun. Okay. Hihiwain na po natin yung ating chicken roulade. Then of course, lalagyan natin ng ating sauce. Lagyan natin ng spring onion. Okay. Yeah. Alright. Lagyan natin dito, ha? So, ping, ping, ping! Sa gitna po, ha? Ang sauce. Yan. Sa gitna. At pagkatapos po, lalagyan po siya natin ng garnish. Then, of course, lagyan pa natin ng tinadtad na ating parsley. Very simple but full of art. Right? Yeah. Yeah. Okay. Hurry! Ping, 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 ping! Here it is! Sinuksukang manok, also known as stuffed chicken roll. Natatakam na ba kayo?